enforcement ng mga Chinese na tinipon magdaman sa Pasay ng President sa lahat ng Organized Commission of PAOK. Sila ang mga banyagang inaresto sa Newer Technology Incorporated sa Pampanga na dahil sa mga umatay mga sangkot sa illegal na actividad online. Mga daw ang magiging pogo workers pero sa totoo na mga scammer pala sila. Ang karamihan sa mga scam nila ay itong mga sarang malaliman na investigation, yung mga investment scam, cloud scam, pati mga cryptocurrency scam na itinatago nga sa ilalim ng legal na pogo. Masabi ng sponsor pa ng umaga, pagpapesos sa isa ang bawat isa sa mga detainee ng PAOK at pagkatapos na pinagpilan sila habang pinpin na ang kanilang mga maleta dahil sa leaving on a jet plane. Report nila ngayong umaga, pabalik ng Shanghai, China para harapin sa mga kasong isasakta sa kanila ng Shanghai Police Station. Doon sila sa Shanghai natakpahan ng kaso dahil naroon daw mga pinipinigan para sa mga kasong cybercrime at investigation. At sila ay nagsimula ng makatanggap ng intelligence ng PAOK ng last year na mayroong mga foreigners na sa Bamban at patuloy ang kanilang investigation hanggang sa patagumpay na nila ng pananayin po. Sa compound ng Yuan sa Bamban? Yes, pinapit ngayon na nangyari ito may mga legal na pogo na trabaho pero sinasabayan nila ng mga side na alangan masasama ang dali. Yun, okay. Kasama na FM para ng GMA natutunan para sa gawin dapat totoo. Okay na naman.
sa requirements, kaya tagumpay nilang na nag-importante ng bandang bagong eleksyon 2022. May sa 30 taong gulang na noon ang alkalde pero hindi na nila tanong kung bakit hindi pa siya registrado noon. Mga kapuso, ang ating context connect 0917-594-5941 ang ating Twitter na ngayon po ang guest RTCBB na mga malit na letra. Ang ating TikTok naman ay RTCBB na mga malit na letra. Ang ating guest naman ay Super Radio RTCBB 5914 Hertz. Alam, sa insulensya na po naman ang radyo na hindi pa meron pa meron ng prado sa Super Radio DCWD. Mga kapuso, ating sa mga pag-aaral, ang tao may nag-fight, madalas may ibang karamdaman. Kaya dapat careful sa pagpili ng pain reliever. Buti na lang, Sentrala, the most prescribed latex and brand by doctors. May pag-aaral na ang doctors ang may magagawin sa puso at ito pa mga kapuso. Mabilis ang kita ng balance at work and status na bigay na tumatagal ang ginawa ng matundong oras. Kaya pag may pangamba sa pain medicine, don't worry. Panahal, magplana. Number 10 million. Very safe, magplana. Consult your doctor. Ay, kaya po ng Veterans Bank at yan po ng mga veterano ng World War II. Sulit po sa inyo mga bayani. Post-war, mga AFP retirees at yung inyo po mga kasaanak sa stock subscription offer po ng Veterans Bank. Pero po ganyan, stock subscription offer. Mami na po pagpula ng minimum na 100 shares sa halagang 110 pesos bawat isang share. Ang eksklusibong handong negoan ng September 13, 2024 lamang. Bisita po sa pinakamalapit na Veterans Bank Bank sa www.veteransbank.com.ph. Invest in Peruvian. Invest in Public Veterans Bank. Regulated by the Banco Central of Pilipinas and the BEIC. Robot Credit Union. Pati na ang tunay na lalaki. Magaling at magulat. Sa mga panghumas, tawag ko sa Pilipinas Bank LIC. So, kaya sa Irmorium at Yaba. Papaday, exercise. Para puro, kung dito mga medical transport nationwide. Robot, 70 pesos HRP per tablet naman. Robot, para sa mga kalalakihan. Mag-intay nyo ng ATC Healthcare International Corporation. Maalang-alala ang robot ay hindi gamot at hindi dapat kalilipan gamot sa naman po ay sakit. Robot, para sa mga kalalakihan. May umaatras sa bawat laban. Huwag magpapiktima sa mga kumakalat ng fake news. Paano mo malalaman kung disinformation o peke ang balita? Laging i-check kung mapagkakatiwalaan ang mga sources ng mga ito. At bago i-share mga posts, i-research ang mga claims at information na nakasaad dito. Lalo na pagdating sa mga gamot. Huwag mahihiyang magtanong sa mga doktor o sa mga accredited na musika Mabubulok. para sa ligtas at dekalidad na gamot. Hanapin ang check. Pag may check, that's Brightmare. Laging i-check ang totoo. Kasama ang Brightmare. Prima, breakfast. Alaman. This evening, Mama, if you need a vegan sandwich, ladies' first chicken breast made with real chicken and farm fresh eggs. Hindi gusto? Ready na? Marca 12 pesos de party. Robot Credit Union. Pati na ang tunay na lalaki. Matibay, magaling at magulat. Sa mga panghumas, tawag ko sa Pilipinas Bank LIC. So, kaya sa Irmorium at Yaba. Papaday, exercise. Para puro, kung dito mga medical transport nationwide. Robot, 70 pesos HRP per tablet naman. Robot, para sa mga kalalakihan. Mag-intay nyo ng ATC Healthcare International Corporation. Maalang-alala ang robot ay hindi gamot at hindi dapat kalilipan gamot sa naman po ay sakit. Robot, para sa mga kalalakihan. May umaatras sa bawat laban. Alas 6:33. Wow! Celebrado! Panalo! Marami na nandito na po. Meron ng Prado sa Super Radio. Itong usapan tungkol sa mga bongo-bongo na ito. At kasi mukhang, di ba noong, kailan ba yun? March 25 mga kapuso. Nag-imbestiga po ang Senado ngayon. Ang Department of Interior and Local Government ay inihikayat noon ni Senator Sherwin Gatchalian na imbestigahan ng isang local government official sa Tarlac kaugnay po ng posible umanong ugnayan, pagkakaugnay sa isang nasa lakay na Pogo Hub doon sa probinsya, partikular po sa Mamban. Ayun, at kanina nga po, report ni Ma'am Alegre na nagmamadali pa